Okay, ito ho, sabihin na ho natin mga boss. Sumasakay ho sa mga issue. Basta't may masabi lang at magkakaroon ng rehistro. Kung ikay ba'y politiko o gusto mo lang magpa-epal. Siyempre, I, me, myself. Myself, me, and I. Alright, so, gets you na ho, ano? Well, may mga taong self-centered. They believe that the world revolves around them. And anything that they say, it'll always people will listen. Yung ego ho nila, it's just like a baseball field na sobra-sobra na hindi mo malaman kung paano. And, well, anyway. Well, kung yan ang hilig nyo, okay, ano? Pero importante rito, lalo-lalo na doon sa mga nagpaparehistro ng kanilang pangalan, ay nire-rehistro ang kanilang pangalan sa isipan ng taong bayan base sa kanilang mga sinasabi, hindi sa gawa, sa kasalita. So ano ho itong issue ng tambay? Simple lang ho, hindi ho krimen ang pagtatambay ninuman sa lansangan. Linawin ho natin. Kasi maraming nagsasabing magagaling dyan, hindi mo maintindihan. Hindi krimen ang magtambay, lalo na if you are in possession of your ugly faces with a tattoo all over your... Ikaw talaga yung magaling, di ba? Ikaw yung matalino, ikaw yung maganda, lahat, ikaw na! Bakit mo ako binubulyon umaga pa lang? Patahimikin mo nga sandali. Bigyan mo ng gatas yan. Bigyan mo, pakapihin mo, tsokolate. It is not a crime na ikay magluloiter o tatambay, whatever that you do, and you're staying there in a place more than an hour, and then you have ugly faces with all the tattoos all over your body, you don't have a shirt, and then you sit. Yun hong issue rito. Krimen ba yan? Hindi. May mga taong talagang akala mo dinidefend nila ang human right, parang akala mo pinagkakaitan ng karapatan ang sino man. Hindi ho krimen ang pagtambay. Get it, Kiko? Get it, VP? Or get it doon sa mga ito ho yung mga makakaliwang grupo, or get it doon sa mga oposisyon? Hindi ho krimen. Ang pagtatambay ho kasi, depende ho kung ano ho yung mga tibay ng ginawa hong ito'y ordenansa ng syudad. Sa anumang kadahilanan, silang nakakaalam sa ikabubuti ng sinasabing tanawin sa mga lugar ang mga lansangan ginawa ho ng pamahalaan. Pinondohan ho yan, maeskinita, lansangan. Ang mga lansangan, eskinita, mahuhusgahan ang pangangasiwa ng anumang lokal na pamahalaan sa iyong dadaanan. Mag-iiwan ang masamang panlasa. Sa anumang syudad, munisipyo, probinsya. Sa lansangan makikita kung magandang yung pangangasiwa. Sa lansangan makikita kung ikay saksakan at talamak yung sinasabing krimen. Sa lansangan, ikay mahuhusgahan dahil ito'y panukat kung ang lansangan mo marumi, maraming tambay, or nakakatakot, o ang mga tao umiiwas. Sila nga lang ang tumatambay, sila pang iniiwasan. So yung mga mamamayan na dumadaan sa mga lansangan at mga eskinita, naiilang, natatakot dahil marami ng experience na nasasaktan, nakukursa na dahan, nasasaksak. Alalang magawa, pag nalasing, medyo nakasinghot ng konti, iba nang nasa utak. So anong ibig sabihin noon? Iba na. Yung magpagtatambay mo na matagal at regular ay yung tambayan sa isang eskinita, sa isang lansangan, na regular, na ikay naging regular na tanawin sa lansangan na yan, na parang iyan kabahagi na ng iyong kusina or sala sa iyong bahay, ibang usapan na yan. Kayo mga bobo tanga na mga politikong salita ng salita na hindi nyo na naintindihan. Sorry ha kung kayo tatamaan sa aking mga sinasabi. Pairalin ang katilinuhan na binigay ng Poong May Kapal, hindi kabobohan. At kabobohan na yan, ginamit nyo, parang akala ninyo, bobo yung mga tao, mapupo na kayo ng mga tao, matatalino. Ipinamumukha sa inyong kalukuhan ninyo eh. Wala ho nagsasabi ang krimen ang tumambay. Wala ho nagsasabing pinagkakaitan ng karapatan ng sino man, the freedom of movement. Wala ho eh. The freedom of movement. The freedom to be able to move around in one place, point A to point B. Hindi ho pinagkakait yung sinasabing karapatan na ikay malayang gumala. Gumala! Umikot! Siguro kasama na ang pagtambay. Pero ang pagtambay, kung ikay nandyan, abay,
when there is no movement, there will be no traffic. Ikaw ang sinasabing obstruction. Sige, matalinong usapan to. When there is no movement at marami nang nakakumpol-kumpol, hindi naman purutas, o sige, bugtong-bugtong, sila'y nagkukumpulan. Puro ng tato, walang suot. Pangit ang mga mukha, maaantot, mababaho, nag-aantay na ang panahon at ang oras, lumubog ang araw, pagkatapos palipas oras. Okay? Sige, sabihin na natin. So kapag ikay nasa isang lugar, tumatambay ka na, regular na ikay sa lugar na yan, regular ka na dyan, tanawin, kilala ka na. Kayong mga nasa barangay na yung sinasabing lugar na nalalaman ninyo kung sino yung mga nagtatambay roon at nanggugulo ng bubulahaw sa lugar na yan, importante malaman, matukoy, para nang sa ganun, ipatupad yung anumang ordinansa, lakas ng batas. Para i-round up, etong mga ito, dalhin sa presinto, i-book sila sa dahilan na may mga ordinansang nilabag. Ganun lang ho kasimple. Huwag ho yung nakaupo lang dyan, kinuha mo, kinaladkad mo, dinalang sa presinto, kabubuhan din yon ng alagad ng batas. Anong ginawa nitong si General Eleazar sa Makati? Sinuspinde. Ay, anong ginawa doon sa mga luko-luko raw? Hinuli yung mga tambay. Saan naman kadahilanan? Eh, may pagkakamali doon sa sinasabing law enforcers. So, get it? So, sa mga doon sa mga iba, basta't magkasalita na lang, wala na ho sa kanilang tama, itong tambay sinasakyan ho eh. Hindi ho krimen ang pagtambay. Subalit, yung mga regular na tambay, kabahagi ng tanawin sa lansangan, sila yung nag-iiwan ng masamang panlasa, masamang imahe, na yung sinasabing lugar na yan, iniiwasan na. Gawa nga ng sinasabing tanawin, yung mga basura na tao sa lansangan na walang ginawa, lumubog ang araw, sumikat ang araw, sila ay 24/7, tumatambay, nag-iinuman sa kanila na. Talot sa lipunan yan eh! Ay, dahil gawin mo na kung anong dapat mong gawin. Ngayon, ang sinasabi ho natin dito, crime prevention. Pag ang isang tao nakatambay na lang, alaan ang ginawa, tumitingin lang, tapos may halong mga picture dyan, kung anong mga laman, lambanog, tuba, beer, mga anumang inumin dyan. Pag nakainom na ho yan, iba ng usapan. Yun ang mga dapat hinuhuli. Yung iba pa, upo-upo, nakikita mo, wala namang ginagawa. Well, bahala ng lokal na pamahalan. Kung sila'y ira-round up, eh, may ordinansa yan. Soon sa mga nagsasabing, pinagkakita ng karapatan, tumigil na kayo. Oh, hindi ako may sabi niya. Public service lang ho. Walang pikunan, ang ating mga sinasabi ay base doon sa mga nangyayari, hubot-hubad na katotohanan, sumasalamin sa ating lipunan.